Nugi matangamit tao. Nang karume. Rumi. Uwan. Apa na pa mo nagkumpra? Nagkumpra di ba nga? Ha? Nagkumpra di ba nga? Kasang sangpot da. Oh. Hinang pa nakpa Nagpatayo lang kay ag pastor tayo ti Kaldeng. Pastor kay Kaldeng. Ayun doon eh. Sa luyot. Kaya ni handa ka man kay dati ni maya dati nga singit-singit. Sinandan. Nirabas lang ng sinin. Maya na kaya sa ba? Abandang sa mo darosa. Yung manaw da napanda naglakaw. Yapog tayo na po. Shoo! Hey! Tapon kayaon. Tapsog kayaon. Di ginatang migam apo ati Kaldeng kunada mas ikaw san mo gaayam mas ikaw pan kwatayog pantag tayo ti bunubol tanu bigat palubos niya po magparag tayo.
po. Hindi. Ganyan lang. Oh! Testing! Diyan lang yan, Kai. Kai, diyan lang yan. Diyan, no. Diyan lang yan. Kaya hindi na yan itanim. Sira na yan. Baka matumba yan? Opo, baka matumba itong alay. Baka matumba, talagang matumba, Kai. Saan lang mag-asa lagi ubo na. Wala hindi niya isda. Ako. Napigsa ni Ina ko bitawan. Walang Kasi si Apo. water. Sa awat tulong ng Panginoon.